bebs! For today's video, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ako gumawa ng dream cake. So, yan. Ang gamit ko nga palang whipped cream is Baker's Delight. So, ayan mga bebs. Ito talaga ang ginagamit ko. So, ayan. Kukuha lang ako dyan ng mga 400 grams. Then, ayan na. Siyempre, nilagyan ko rin yan mga bebes ng cream cheese. And siyempre, dahil mocha ang gusto ko, nilagyan ko ng coffee and nilagyan ko rin yan ng cocoa powder. So, ayan na nga. Tingnan mo naman. Napaka-stable ng icing na nagawa ko. So, ayan. Ilalagay ko na yan sa piping bag para ilalagay ko sa aking dream cake. So, mga bebs, tingnan mo naman. Ang ganda-ganda ng icing na nagawa ko. And ang sarap-sarap ng lasa niyan. Lasang ice cream. Diba? So, lasang mocha yan. Mocha nga yan. Kasi nga nilagyan ko nga ng coffee. So, ito naman ang moist cake. Scrap na moist cake. So, ayan, ilalagay ko yan. Yan ang magiging first layer ng ating dream cake. Tingnan mo naman ang aking packaging. Napakaganda niya. Napaka-aesthetic. Ang social ng dating, diba? Clear na cleared. Ganda. So, ayan, mga bebs is dapat para pare-parehas, kikiluhin dapat, diba? Para pare-parehas talaga. Para hindi naman sabihin ng mga buyers natin o buyers ko na bakit ito is madami, yung isa naman is konti, diba? Para walang away-away mga bebs, dapat pare-parehas. Kaya kailangan nating gamitan ng kiluhan. So, ayan, after that, syempre siniksik ko yan para naman hindi buhaghag yung cake. Then, lalagyan ko na ng ginawa kong frosting. Ayan, syrup yan. Nagme-melt yan sa mouth mo parang ice cream. So, ayan. Ganyan lang yan mga bebs. Ang gagawin mo, napakadali lang. Then, syempre, para makinis, inano ko yan. Pinakinis ko ng kutsara. Ginamitan ko ng kutsara. Then, next naman mga bebs is ganache. Syempre, lalagyan mo yan dyan. 2 tablespoon lang ang nilagay ko. So, syempre, dapat lahat yan. Tingnan mo naman ang aking ganache. Maganda yan. Kasi na-overnight na yan. Nilagay ko na yan sa ref. So, ayan mga bebs. Syempre, para maganda naman ang itsura, dapat papakinisin mo din. Ayan. Tingnan mo naman. Kaganda-ganda naman yan. Shining, shining. Syempre, papantayin dapat mga bebs para maganda tignan. Para naman isang sulyap lang ng mga buyers mo, bibili nga kaagad dahil mukhang napakasarap talaga. So, ayan, nag-melt ako mga bebs ng dark chocolate. Ang gamit ko namang compound is barrels na dark chocolate. So, ayan, isang scoop, isang tablespoon pala ang nilagay ko dyan. Then, nilagyan ko ng Rice Krispies. Then, another na namang isang tablespoon na melted chocolate. So, tada! Ayan na mga bebs. Tingnan nyo naman. Mukhang napaka-syrup talaga. Pero, syempre, hindi mo muna yung kakainin. Dahil, dapat ilagay muna natin sa ref mga bebs para naman tumigas yung chocolate. And look, ang ganda talaga ng packaging ko. Kitang-kita yung nasa loob. Kaya naman gustong-gusto ko talaga itong packaging na to Napaka-social kasi ng dating. Then, syempre, nilagyan ko rin ng sticker para napakaganda talaga. So, ito na ang aking finished product.
So, natakam ba kayong mga bebs? Kaya kung gusto niyo yan, order na! Bye-bye!